Senador. Eto, makakausap natin ngayon si Senatorial Candidate Ronald Bato de la Rosa. Magandang umaga, sir. Number 24. Yan. Congratulations po. Hello, yes sir. Oy, Oh, gising na gising ah. Kamusta mo? Anong Ayun. reaction niyo po rito? Talagang happy tayo ngayon anong reaction mo at ikaw ang na bato-bato pick? Panglima. Ay, di, nagpapasalamat tayo, Arnold. Igan, salamat Opo. tayo na naniniwala yung taong bayan sa atin na pwede pala tayo maging senador. At kasama ko po si Ivan at si akala Vicky. Ko, hanggang pulis Oh. lang ako. Pwede rin pala ako maging senador. Ano, nagkausap na ba ho kayo ng Pangulo? Anong naging reaksyon niya dito sa pagkapanalo niyo? Hindi pa, Vicky, hindi pa kami nag-usap, pero ayaw ko muna siyang kausapin na sigurado akong kakantsawan lang ako noon. Oo. Pero kayo na nga, sige, anong gusto niyong sabihin dito sa mga hindi pinalad, no, na makapasok doon sa top 12? Kasi talagang mukha yung administration slate ang nanaig talaga dyan sa senatorial lineup natin. Ano yung gusto niyong sabihin sa mga hindi nanaig doon? Well, I feel for them. Alam ko gaano kahirap mga panya. Alam ko talagang minsan magpapakapal ka ng mukha mo sa pagpangampanya. Ginawa mo na lahat, pero short, hindi umabot sa bilang. So, pwede rin sabihin ko sa kanila, better luck next time. Aha. After 3 years, pwede naman Bumalik. tumakbo uli, di ba? Okay. Bumalik after 3 years. Nag-sink in na ba sa'yo na hindi lang nanalo ka nasa top 5 ka top 6. Nasurpresa ka ba doon dahil nagsimula ka nasa medyo tail end ng survey, di ba? Oo, nagsimula ko doon, number 16, 15, o 13. Ako naman, Arnold, hindi sa pagmamayabang, ha? Oo. Hindi sa pagmamayabang. Kahit na pababa ako sa survey, iba man yung naramdaman ko pag ikot ko, sabi ko, mataas-taas pa ako dito sa survey na binibigay nila. Sabi na lumalabas sa survey, alam ko, mataas-taas pa ito konti dahil naramdaman ko pag ikot ko. Iba yung feeling mo iba yung naramdaman mo. At least nakaikot ka, nakita mo yung personal na problema na pwedeng magamit mo sa trabaho bilang senador. Yan ang pinaka-importante, ma-expose ka talaga. Sa buong Pilipinas, expose mo sa kakaikot mo. At ano nakita mo, General, bibigyan mong prioridad pag nag-umpisa ka na magtrabaho sa Senado? Yung consistent ako doon sa sinasabi ko na Peace and unahin order. ko muna ayusin yung pagbabalik ng death penalty, ng drug trafficking. Dahil yan man palaging nakikita nating malaking correlation with the criminality, yung drugs. Kung alam mo na natin, pag maganda peace and order natin, maganda yung papasok yung investment. Pag may investment, mayroong employment. Pag may employment, may income. Pag may income, may pambili na pagkain. Chief, good basic morning. to yun, requirement ng peace and order. O si Ivan, may Chief, tanong. si Ivan to. Opo, Ivan. Hindi nyo naman kinakaila ang loyalty ninyo kay Pangulong Duterte. Pero bilang senador po, may trabaho din kayo na yung oversight function, ika nga. Tungkulin nyo na i-call out ang executive kung sa tingin ninyo may mali sa kanilang ginagawa. Kaya nyo kayang tuparin yun with your loyalty to the President? Kayang-kaya, Ivan. Alam natin, napaka-importante yung ma-maintain yung principle of checks and balance ng three co-equal branches of government. Executive, legislative, at judiciary. Pero kilaro ko na ako'y tumatakbo dahil gusto kong suportahan si Pangulong Duterte. Pero malaking ang pagkakaiba ng isang senador na very cooperative at very supportive sa Malacanang kumpara sa isang senador na under the dictates of Malacanang. Doon po ako sa una, yung cooperative at supportive. Pero hindi ako madidiktahan. magpapadikta. Hindi ako magpapadikta sa Malacanang. Pero nakikita nyo po yung araw na pwede kayong kumontra o hindi sumang-ayon sa isang panukala na isinusulong ng Pangulo. Yes, so, nakikita natin. Alangan naman, pikit mata ka na lang na kahit na alam mong may mali, hindi tama. The President knows me from head to foot. Alam niya yan na sa aming matagal na pinagsasamahan dito sa Davao.
noon may mga kunting disagreement kami at nakikinig rin naman siya sa akin kapag Chief, sinasabi ko sa kanya. pangahawakan po ng mga bumoto sa inyo, yung Chief? mga pahayag na yan. May mga may Ano mga po? instance ba sa nakaraan na parang hindi kayo, na parang magkasalungat kayo ng Pangulo in terms of certain issues? Meron. Hindi naman perfect na palaging kuhan. Meron, pero hindi ko na sabihin sa yung detalye. Oo Hindi ko naman. pwede sabihin sa yung detalye, pero meron kaming mga kuhan na, sabi ko, sir, mukhang hindi po pwede yan, sir. Mukhang ito ang tama, sir. Nakikinig naman din siya sa akin. Hindi Oh, naman eto, na siya lang palagi nasusunod. Tayo-tayo lang Nakikinig din naman. naman siya sa akin. Tayo-tayo lang man nag-uusap umiyak ka ba nung nalaman mo nang pumapasok yung boto pabor sa'yo? Aminin mo na. Hindi na ito, time to rejoice na ito, Igan. Oo. Hindi na ito time ng iyakan. Oo. Hindi ako magpapayak ha, pag ako magpapatawag ng So- hearing sa Senado. General, anong reaksyon ni ikaw- Mrs.? So napatalong ka, Ha? napatalong ka sa tuwa. Opo, tontuwa ako. Eh si Mrs., kamusta ang reaksyon? Si Mrs. wala pa tulog hanggang ngayon. Di pa niya alam? Wala. Hindi, wala pa siyang tulog dahil nagmumonitor. Mataas pa ang adrenaline dahil Mataas ang adrenaline, oo. exciting yung mga resulta para sa inyo. Opo. Okay. Good luck and more God bless. Oh, God bless din sa inyo Senador. dyan, sa inyong trabaho. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo lahat. Mhm. Opo. Ayan, salamat. Natakausap natin si Maraming senatorial salamat candidate po. na number 5. Tingnan kaya natin Para sa kung ano Bato ang, de la Rosa.